Takot at trauma ang nararamdaman ng 13 anyos na dalagita sa Lingayen, Pangasinan matapos siyang gasain ng 18 anyos na binata sa bahagi ng Baywalk gabi noong December 24. Katatapos lang daw mangaruling ang biktima nang inalok daw siya ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo na magkaangkas na sumakay para ihatid siya sa kanilang bahay. Ngunit imbes na iuwi sa kanilang bahay, dinaraw ang sospek sa madilim na bahagi ng Lingayen Baywalk sa Barangay Libsong East at dito na ginahasa. Una raw pinagsamantalahan ng driver ng motorsiklo ang biktima. Subalit bigla raw may tumawag sa isa pang sospek kaya agad nilang inuwi ang biktima sa kanyang bahay. Bago ibaba ang biktima, nagbanta raw ang mga sospek na siya ay sasaktan kung magsusumbong ito sa kanyang pamilya hinggil sa panggagahasa. Batay naman sa medical examination sa biktima, positibo ito sa laceration. Sa ngayon ay patuloy ang sinasagawang investigasyon ng pulisya para matunton ang dalawang sospek. Pinagsamantalahan daw o minules siya nung driver na suspect yung victim na 13 years old. Maya't maya, may tumawag doon sa suspect na nalaman din natin na kung sino na relative nung victim na sinabi nung tumawag na relative ko yung kasama mo, sabi.